Good day everyone! Welcome to my vlog. Ang gagawin natin ngayon ay ang mag-bike ride from Naga City going to Kabambanan, Calabanga, Camarines Sur. Ang amin pong tatahakin ay almost 23 kilometers from Naga to Kabambanan, Camarines Sur. Kasama ko si Lee, ang aking anak, at itong si Tuweng, ang aking bayaw. Ito namang si Manitis, ang aking bilas. Kaya tara, sama ka! Sa mga di pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. Maaga kaming umalis ng bahay, halos madilim pang daan, at dito na rin po kami sinikatan ng araw sa daan. Duman kami sa San Antonio, pupunta ng Mangiring, at ang labas niyan ay sa Sibubu ng Calabanga. Ang daan dyan ay mayroong lubak-lubak at mayroon namang simentado na. Safe naman po sa lugar kasi po walang dumandaang malalaking sasakyan sa daan. Balik na po tayo sa main road ng Calabanga. Dito sili na pa ko yung kanyang bike katuloy, napauwi siya ng maaga. Sarap magbike kapag pababa ang daan. Ngunit kapag yun naman ay pataas, ang sakit sa binte. Thanks God, we arrived and safe and sound sa aming destination. Nadalo namin na ang kamag-anak ng aking asawa dito sa Kabambanan, Calabanga, Camarines Sur. Ikaw, di ka mabasa. Alam ko, John na John. Dai man. Lambas lang tandawang oras pagbike. Nagpupundo kayo kita. Yeah. Hindi diretso. Gusto big ko. Nakukulong ka ba na? Uy, ako nakukulong mo. Naling ni Manitis eh. Ano ka? Aling ako kayo mo. Good morning po. Bato bang kamok na? Tong, ay, si Manny Buboy, ako ni Manny. Hello. Uy, ako nag-gisa pagluwagaw. May kapot na. Oto pa naman ako. Oto, kung sumagi nag-irinom, agihit ang bulit. Malaboy ka, Noy. Malaboy ka. Nalo. Ano ba gang? Tudyo. Okay na po. Luto na po tayo. Madali lang. Natisapta na natin naman. Sa tumpungit na dako. Kaya ito ka matabla ko. YouTube.
Tuming, luwag na. Pasma. Pasma lang yung manitis. Baka nagtakan kang ano. Ano to? Mas manggaro itong tiripig sang sadet. Mayuman nga rin. Kakain ka lamang loob. Yan ang nagkukura. Ubus ko sa dyan. Sino yun ang siramid? Yan sa bagakay. Bisa ka dyan ang ubus mga nilibol. Madarami ko ta. Magkaago ka sa Dito mo dito magdala sa bike. Dara ko ta. Doon sisiyain doon. Basket. Dahil po. Malalang sa basket. Ang tripping man lang po kaya. Kami subang gisi pasukay ng duwa. Kayo ngayon sinaka tindog da dyan. Sinini nga yun. Doon sa eskulang batag. Sabi ko, bako nga po kayo ni. Ano si Pay Duming? Nila Rosa? Ano mo? Itong lalaki. Iyo. Ina to. Oo, ang ganda ka ni Dela Rosa ho. Tintang. Mga purong Dela Rosa. Diyan na, magpamahaw na. Kung pati ka na o, nganing mahiling ang hangit mo din. Ganun. Oh. Dahil ko, gusto ko. Dila Rosa ni pinsan ko ngayon sa naga. Agay ni Pay Duming. Dila Rosa talagang tiro yan. Kung tanda mo ba't nabisi? Hindi mo kahit tahubing ka ako. Dahil ko inarap. Paday na paman nga ni Eh kung parabakal ko pras ka ito pang panahon hindi. Pay Duming. Si Saan nahulog kita ko? Hiling-hiling ka kanto na. Saan eh? Sa birthday. Ang taga na yung dagang panahon niya ako sa kalawang sila. Nagkikirig na ko dari sikit. Ako nagkamo. Ako na yun ako magbisikita kan. Ikan ko yun eh. Magayon ng pagtawa. Masigit na yun. So ako ko yun eh. Kung kaya bisikleta talagang ang motor ko maghagulog na sa motor ko nga. Kaya mabisikleta. Dahil maulog na natin sa kita, nagtutog kami. Hindi ko masya magalaw. Hindi na mo kami agad magkaraw. Ayaw itong sirkatan ka raw. Saan ka magagi? Ay, hindi ka raw mas magayon. Ang gabos na siyempre dyan. Alam ko. Bumbong. Naglos ka mo bumbon. Hindi nagay ka mo simre. Hindi nagay ka mo pagol. Nagpagal ka mo na. Kahit magalaw. Diting sa laro ko ka mong bisikleta. Ay, diba? Hindi ka nagtinahali ka mo hangga. Saan ka nag-inter na talaon sa makusay sa'yo. Hindi ko kung pangarang ka to. Basta di kami nag-agi magkaraw. Ano ko yan? May maganda ko araw na ako. Di na kami nag-agi magkaraw. Shortcut kita. Magaraw. Be. Mas kalabangga. Kumantumbay magkaraw. Bumbong. Basta bumbong pa to. Bumbong kita nag-ano. Daw. Nagtukadugon nga ni kamo. Tayo nga ito. Talang inter ka mo sa ikaw. Kung halimbawa, kung kanaga ka mo halin, Ay, tisa, digdi Ay, talaga pero kami hindi sa nagdiretso Pilipay. tayo mo. Bako. Kanaman magalaw. Kami ibang na lang pila. diretso na ka mo. Kung kaning kaliit. Tapos ginagawas ka mo hindi na. Pero malay ko, tamay na mga araw galing sa highway. Katuloy. Sabi ako na lang pag uli, mi. Digdihan. Parang gayro ng karagdag. Sabihan ko na. Sumali sa. Bangay. Bagakay. Nag-edit talaga ang si Pay Duming. Nag-edit talaga yan. Ang ina niya purong Dela Kaya Rosa. sulong Sulo mo lang ito si tatay. Sulong akin sa Pedro. Mga pinsan Pero nila. sa... Matanda nga yung si Pay Duming ako. Dila Rosa pa. Ama sa kaina niya. Sulong akin ang Si Rodel nakakaso. Mas Pero hindi may mga tunga mga sa... Nakakaso sa Rodel. Ang mga tunay talaga. Na Dila Rosa. Busy ito sa kampanya. Sisay. Sino din? Busy ito. Ano pa nga na hindi ka tungtugan hindi ko puro kakalong dyan. Tanggal mo superwood. Siguro talagang tataglay yung Di ba sabi patukan din itong kasiyahan ka? Kasiyahan doon naman. Buka doon. Kayo nung pagpababa. Pababa pa sila pa. Mukuli ka mga konti nga alam ng kalay. Inayaw yung sa'yo. Ayun. Pagka. Kita maligoy na naman ay. Gudumig pa nga dito. Babay kami. Malito pa kasi ang mga ilaw. Adoy na. Pero si Pico Balt na nadog yung ano, natrip niya. Matapos kumain ng almusal sa Kabambanan,
pauwi na po kami. At habang binabagtas namin daan, at si Manay Tess nasira yung kanyang bike. Kaya po, yun po, na-stop at tinangkas na lang po namin dun sa jeep yung kanyang bike pauwi ng Naga. Kaya mga ka-BSS, kung nagustuhan niyo po ang aming video sa araw na ito, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Buhay Sari Sari BSS TV, and see you again next time. Bye bye.